Masakit din ba yung lalamunan ko mo? Tulad ko? Kasi ako oo eh. At sabi nila kapag masakit daw yung lalamunan mo, ito ay dahil sa posibleng meron kang nakuwang virus o bakterya o di kaya naman stress sa trabaho, stress sa buhay, o kaya naman dahil sa patuloy na pagbabago ng klima sa Pilipinas. Paiba-iba kasi ang panahon. May tag-ulan, may tag-init, may tag-hirap, at may taglandi. Gayon pa man kabisyo, sa mga ganitong pagkakataon na nararamdaman mong meron kang aligasgas sa iyong lalamunan, ang pinakamagandang gawin ay uminom ng warm na salabat. Oh, kaya lang ang tanong, mura ba ang presyo ng luya ngayon? Pero sabi nila, dahil sa patuloy na pag-angkat ng Pilipinas ng luya, bababa raw ang presyo ng luya sa merkado. Nag-research ako dyan Sabi ko, magkano na ba yung luya ngayon? At kung tutuusin, pwede ka na rin magtanim sa iyong bakuran ng luya. Oo, pwede. Ang kailangan mo lang gawin, dapat meron kang lupa. Tapos magsipag ka. Bukod sa kasikpagan, dapat syempre, meron ding panahon na gagawin mo ang steps na ito. Tulad na lamang ng magbawas ng isang bahagi mula sa luya na madalas nating nabibili sa palengke. Tapos hayaan mo tong tumubo. Kapag meron ng 2 o 3 na tila matang kulay berde, pwede mo na raw yung itanim. Tapos ihanda mo ang paso na may lupa at kailangan ng paso ay may tangkad na 12 pulgada. Ibaon ng lupa sa luya sa lupa na may lalim na 1.25 pulgada. Siguruhin na ang tubo nito ay nakaharap pataas o nakatagilid. Diligan nito, hindi gamit ang iyong wiwi, kundi ang tubig. At siguruhin lalampas ang tubig ng ilang sentimetro sa lupa. Ilagay ang paso sa malimlim na lugar hanggang sa tumubo ang dahon nito. At kapag tumubo na ang mga dahon, pwede itong iwan sa ilalim ng araw sa loob ng kaunting oras tuwing umaga. At kapag mataas na ang mga dahon nito, pwede nang ilagay ang tanim na luya sa lugar na abot ng araw. Maghintay ng 4 hanggang 6 na buwan. Pwede na tong anihin pag napansing namatay na ang lahat ng dahon. Medyo mabusisi at medyo matrabaho po ang pagtatanim ng luya. Pero kung ako sa iyo kabisyo, kung gusto mong magkaroon ng health benefits, kung gusto mong gumanda ang iyong buhay, ang iyong pakiramdam, mag-take ka ng luya. Iba kasing luya yung kinakain mo eh. Ano yun? Yung madahon-dahon? Charot with darot. Anyway, kabisyo, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi tayo magsasama. Kapiling ang inyong basa princess, DJ Rockitera. At eto na nga po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Nasira ang buhay ko nung mawala sa akin ang taong mahal ko. Kapag may nawala sa buhay natin, pakiramdam natin, wala na ring saysay na mabuhay pa tayo sa mundong ito. Pero tatandaan mo kabisyo na kapag may nawala, ang ibig sabihin nito, may kumuha. Ay, iba pala yun. Kapag may nawala, ibig sabihin, may darating na biyaya. Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling si DJ Rockitera. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?
basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!